ating ng isang magandang umaga. Hallelujah. Andan na po ba tayong magpuri sa ay tinalakay natin ang walang katapusang prinsipyo ng tungkol sa pag-ani at pagsagana. Meron po niyan sa Biblia at hindi po tinago ng Lord sa atin yan. Heto po ang Genesis chapter 8 verse 22. Ano po ang diniklara ng Diyos para sa tao? Heto po yon. Habang nagpapatuloy ang mundo, may panahon ng pagtatanim at pag-ani. May taglamig at tag-init, may tag-ulan at tag-araw, at may araw at may gabi. Tunay po ba yan? So habang naririto ang mundo, yan po ang nararanasan natin. May umaga, may gabi, may ulan, may araw, may pagtatanim at may pag-ani. While the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, winter and summer, and day and night shall not cease. Genesis 8.22, sana po ay matandaan natin yan at maunawaan natin na sa ganun na maintindihan natin kung pa paano tayo uunlad, kung pa paano tayo galaga ng mga uh, biyaya na binibigay sa atin ng Panginoon. Makita po natin ang intensyon ng Diyos na tayo ay suplaya ng seed para sa ating ikabubuhay. Naroon pa yan sa Genesis no, na ang nais niyang, matuto tayong magtanim ng seed kasi yun po ang ikabubuhay ng tao. Panahon pa ni Adan at ni Eva yun. Ang planong ito ng Diyos ay hindi lamang sa Genesis 1. Ito ay para sa lahat ng nagtatanim ng seed hanggang ngayon at habang panahon. Amen. Ito po ay isang prinsipyo na hindi nababali ang salita ng Diyos. Hindi na po magbabago ang panukalang ito ng Panginoon. So, itutuloy po natin mamaya ang ating usapan. Interested ba kayo? Dapat po marinig natin to nang sa ganun tayo ay sumagana. Ayaw ng Lord na parati tayong nasa alanganin. Ayaw po niya yun. Pero yung kaaway natin, gustong gusto po yun. Kaya kung wala tayong alam sa mga pangako ng Diyos, sa salita ng Diyos, then parang naiisahan pa tayo ng kaaway. Pero ngayon hindi na. Tapos na ang mga panahon niya para sa bawat isa sa atin. Salamat po sa lahat ng dumalo sa ating selebrasyon ng 30 at Power Partnership nung linggo June. 13 na no? anibersaryo po ito. Marami pong nakarating at pinagpala na Salamat po sa mga taga Spain, no? si uh, Brother Kumpay, ang kanyang asawa, si Regine, kanilang mga anak at iba yung mother-in-law niya, at brother-in-law niya, nag-attend po sila. So, hasta la vista! Okay? At rin, dumating rin po yung mga tiga Bahrain Okay? Mga tiga Bahrain po um, ating mga kaibigan Okay, mga Citra ladies at ating mga kapatiran doon, salamat po sa pagdalo ninyo. Bless you, bless you po. So, salamat sa maraming central families at outreaches na nakarating din po doon. As, salamat po sa effort ninyo at pagmamahal at pagtatanim ninyo ng araw, ng seed sa araw na iyon. God is so good and is so glorious. Thank you. Salamat din po sa mga... Uh, nakiisa sa atin sa um, sa sarili nilang mga lugar, di ba kanya-kanyang mga lugar na nagdiwang ng seed ang MMSR, MMNR, Rizal Sector, Regions 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 12. Babuhay kayo and the blessings of God be upon you. God bless you po. Ganun din ang ilang mga global outreach natin na bumati at nanalangin para sa bansang Pilipinas at paglago nito. We pray sa susunod na mas maraming global ang makakaparticipate sa seed power partnership po natin. It means a lot, diba? Para sa ating spiritual growth and also uh, for our uh, financial growth. Okay? So spiritual yun, yung seed ng word of God. Tapos nagtatanim din po tayo ng kaperahan, sabi ni Pablo, diba? Magtanim ka rin ng kaperahan para na sa ganun, umunlad ang iyong buhay. Kasi kung anong tinanim mo, ano raw, aanihin mo. Thank you, Lord. Salamat po, O oh Diyos. So, ngayon po ay manalangin tayo para sa ating bansang Pilipinas. Hama sa pangalan ni Jesus, inatas mo namin sa iyong aming bansang Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Lord, touch mo, Lord, ng mga leaders ng gobyerno, Panginoon. Lord, ang kanilang mga puso, Panginoon, ay maglingkod sa at maglingkod sa bayan. Lord, yung, yung Uh, kalagayan ng bayan Lord, yun ang uunahin nila kaming mga tao rito sa Pilipinas Panginoon, bigyan niyo po sila ng spiritual awakening, na makita nila na ikaw ang presidente ng mga presidente, ikaw ang may-ari ng langit at lupa, salamat po o oh Diyos Lord, at ganoon din po ang panahon, Lord, na init araw, Panginoon. Salamat po, Diyos, at winawaksin namin lahat ang mga virus, mga sakit na pinapauso uh, ni Satana sa mga panahong ito. Sa pangalan ni hindi ka magtatagumpay in Jesus' name. Ganoon rin, Lord, ang masaganang pag-ani, Lord, sa mga uh, farms, O oh God, masaganang pangingisda, Panginoon, ang mga aming mangingisda, Panginoon. Lord, bless the families, Panginoon, mga pamilya ng buong bansang ito. Especially, Lord, mga kabataan namin na nagbabakasyon at pabalik sa kanilang eskolahan. Pagpalaan mo ang DepEd namin, Lord, kayo po ang maglalagay ng the best secretary, Lord, sa DepEd. Thank you, Lord. Kailangan, kailangan po namin yan, Lord. Lord, we pray for our economy. Bless our economy, Lord, na umunlad kami. Despite all odds, Lord, uunlad ang ekonomiya ng Pilipinas, militar at mass media. Pagpalaan niyo po sila, Lord. And Father, we pray for the body of Christ, Lord, and church, Lord, na magkaisa kami, Lord, sa panalangin at paglilingkod sa iyo. And of course, Lord, yung issue ng Uh, West Philippine Seas. Thank you, Lord, na kayo po ang magtutuldok dito, Lord. You are the God of justice, Panginoon o oh God. Lord, may mga balakang kaaway, Lord, to overtake us, Lord, but hindi ka papayag, Lord, because you've given us this land, Oh God. Salamat po, o Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sinabi mo nga, Panginoon, sa Psalms 33, verse 12, Blessed is the nation whose God is the Lord the people whom He has chosen as His heritage. Lord, pagpapalain mo ang bansang ito. Sayo ang Pilipinas, Lord. Wala pong makakaagaw nito, wala makakaklaim nito, dahil ito ay mo para sa mga Pilipino. Thank you, Lord. Sa mapalad ng bansa na ang Diyos ay ang Panginoon. At mapalad ang mga taong pinili niya na maging kanya. Hallelujah! Salamat po, Panginoon. Well, mahalaga po ang mga katuruan na nakikita natin sa Biblia tungkol sa ating pagsagana at pagunlad. Saan pa tayo babase, di ba? Eh, yung mga katuruan ng mga sa mundo, pa iba iba po ang turo nila. Pero ang pinakamaganda po, mabase natin ang pagunlad natin sa Biblia mismo. Kasi minsan parang hindi natin inaasikasi yung kasi ano ba yan, Biblia lang yan. Huwag niyong gagawin yun ang Biblia kasi napakapang makapangyarihan po ang salita ng Diyos. Minsan kaya tayo naguguluhan, nag naghihirap, talang layo-layo natin sa mga prinsipyo ng Panginoon. Pero si Lord, ang dali kausapin. Pag ka sa Kanya, magrepent ka, say, sorry Lord, nagyabang ako eh, parang hindi ko kinilala ang salita mo. Alam niyo si Lord, siya pang aabot sa atin para pagpalain tayo. Amen. Ang Biblia po ay punong-puno ng mga katuruan tungkol sa, pag sa pagsagana at pagulat. Siyempre, hindi naman tinago ng Lord. Yung mga nangyari din do, mga problema, malalaking problema, mga tagutom, lahat. Pero siya po ang naitanghal. Sa tuwing may malalaking problema, nung tumatawag ang mga tao sa Diyos, ay kumikilos po ang Panginoon. Lalo na sa New Testament, nung church, buo na po yung church, meron ng church, pag nagpipray ang church, may nangyayari po sa atmosphere ng bansang yan. So, yan po ang ninanais natin para sa Pilipinas. May sasabay-sabay ang problema natin. Meron pang nagt-threat sa atin ang uh, galing sa labas ng bansa, di ba? Or nakita ko ngayon, grabe no, ang lakas ng loob. Pero... Grabe si Lord. Papakita ng painan ang kanyang kapangyarihan. Intay-intay lang po tayo. So ngayon po ay tunghayan natin. Okay, ang Genesis chapter 1 verses 28 to 29. Then God blessed them, and God said to them, "Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth." Sa verse 29, gusto kong bigyan natin to ng uh, emphasis. And God said, See, I have given you every herb that yields seed. Ano raw po? Seed which is on the face of all the earth. And every tree whose fruit yields seed to you shall be for food. Genesis chapter 1 verses 28 to 29 binabasbasan niya sila at sinabi na unang magulang natin. Sayang nga lang, medyo napaliko. Binabasbasan niya sila at sinabi, magpakarami kayo para mangalat ang mga lahi ninyo at mamahala sa buong mundo at pamahalaan ninyo ang lahat ng hayop. Sinabi ng Lord John K. Eva at K. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, ibinibigay ko sa inyo ang mga tanim na mamumunga ng butil, pati ang mga punong kahoy na mamumunga para inyong kainin. Genesis chapter 1 verses 28 to 29. Balikan niyo po 'yan pagbulay bulay-bulayan ninyo. Pagkat ito po ay bigay sa atin ng Panginoon. Pinagpala o binless ng Diyos ang tao at binigyan niya ng ikabubuhay habang naririto sila sa planetang lupa. Pagkatapos, sinabi ng Diyos ibinibigay ko sa inyo ang mga tanim at na mamumunga ng butil na binabasa ko po ulit yung verse 29 para na sa ganun ay mabulay-bulayan natin. Di ba? Madali kasi makalimutan eh. Pero ito sabi niya, ibinibigay ko sa inyo ang mga tanim uh, na ng butil, pati ang mga punong kahoy na mamumunga para sa inyong kainin, para inyong kainin. Ito ang mga binhi ng pagtatanim hindi pagkain. Di ba? May mga binhi ka kasi dapat itanim mo. Kasi kung kakainin mo lahat yung binhi mo, wala kang nang, wala kang nang sisibol na puno or halaman. Tama po ba? Sa totoo lang po, mayaman po ang lupain dito sa ating bansang Pilipinas. Kasi pinapagkaguluhan po ito noong pang panahon pa ng kopong-kopong. Di ba? Ang dami na pong mga foreigners ang gusto nga uh, uh over sa Pilipinas And 'yun na nga mabilang ko ilang mga countries yan. Bakit mayaman kasi ang Pilipinas. Okay, so uh, there was at time na tinuruan tayo maging slaves, no? Maging Uh, uh, alipin. Kaya yung isip natin, naging alipin, parang hirap-hirap natin. Yun ang tawag na poverty mentality na wala na tayong pag-asa pang umahon. Pero nagkamali po ang kaaway. Ngayon po ay dumadami na ang liping kristyano mga followers of Christ. At sa tayo po ang nakakatuklas ng mga pangako ng Diyos para sa Pilipinas. Pag nagtanim ang mga binhi ay tutubo at sa panahon ng tag-ani ay hindi lahat ng ani ay binibenta. No? Lahat po yan sa mga uh, mga matitinong mga farmers, ba maani sila. Inihiwalay na nila yung itatanim muli nila. No? mula sa iba no kasi yung iba uh, binibenta nila yung iba naman pagkain ang pagkain nila no at ano pa raw yung mga matitira pa ay pinamimigay po nila yan pinamimigay nila yan sa mga kapitbahay nila no wala masyadong ani napakabuti po di ba pinapakain din sa kanilang mga hayop di ba Nagbebenta sila at ang natira, binabahagi nila sa kanilang kapwa na walang inani. Di ba? Paano naman hindi pagpapalain ng, ng Diyos yan? mayroong Meron pang puso na mag-share, magbigay. Kasi pag nagbibigay ka, anong sabi ng Bible? Bibigyan kang pabalik, siksik, liglig, at umaapaw. Yung unang lagyana ng mga binhi ay hindi ginagalaw. Ito ang pangtanim nila muli. Alam nila kung kakainin nila ang kung kakainin nila yung best nila best na, na, binhi ay hihina ang kalidad ng kanilang tanim so yung pag kinain nila yung best na seed siyempre, susunod na mga tanim hindi na ganoon yung quality na no, kaya iniingatan po nila yon so tandaan natin may mga binhing pang tanim at di dapat kainin sa ating pananalapi kung iyan na ang last money mo wag mo nang gastasin. Itanim mo na yan. Di ba? Bawa, hirap ka. Wala na akong pera. Anong gagawin ko? Di ba? Ang pinakamagaling. Itanim mo yan bilang seed mo. Sinasabi ng Diyos, Ama, kay Adan at Eva, na palalawigin ko ang buhay ninyo. Bibigyan ko kayo ng binhing pantanim para sa inyong provision. Ay, ganun pa rin po ugali ng Panginoon. Lahat po ng mga provision natin galing din sa kanya. Pero haba, dumating sa atin yan, then magtanim tayo ng seed. Yun po ang, uh, yun po ang prinsipyo dito. Pag nagtatanim ka, may anihin ka. Halimbawa, walang-wala ka na to, yung tuyo, anong meron ka, itanim mo. Seed for your need. Sabi nga, kung may need ka, mag-seed ka. Diba? Naalala ko yan, tinuturo ko yan no, ni Bishop Jonathan sa congregation. If you have a need, then you plant your seed na ginawa ko naman po, ginawa namin kahit na kami nagtuturo niya, kami po ano, gumagawa rin po yan. Siyempre, marami pong problema. Hindi ko sasabing paubos ang problema niyo. Pero nandun ang confidence mo sa Panginoon na yung pinramis niya ay tutuparin niya, hindi kanya pababayaan. So, paano hahaba uh, ang buhay ay magtanim ng binhi na galing rin naman sa Diyos. Gusto ng Lord, mahaba ang buhay natin kapatuloy tayong magtanim ng mga halaman, mga binhi, di ba? Pero mababa, uh, times up ka na, di uwi ka na sa Lord. Mas maganda po yung garden dun sa taas. <laughs> Amen. Doon na yung siguro di ka na magugutom doon, pero may mga pagkain doon. Dun Praise God. So we will know later, okay? Ang anak ng Diyos, o mga followers of Christ, ay marunong ring mag-tights at mag-sole ng 10% bahagi ng kanilang tinatanggap. Kasi, minsan pa binubura na rin tong prinsipyo nato ng tithing. Sabi, ay hindi na kailangan mag-tithes. Nasa New Testament na tayo. Pero ever since, sa panahon pa ni Abraham yan, bago pa dumating Old Testament, ay meron na yan. Tithing talaga ang uh, nais ng Panginoon. Naisusoli natin sa Kanya. Because the tithes do not belong to us. Okay? Yan po ay yung pagpapala. Tapos yung 10%, yan iiwalay nyo na. Mag-Sunday, pagpunta nyo sa church, ay ihulog nyo yung tithes ninyo. And then you can give your seed offering. Isama nyo po yun sa offering ninyo. di ba Kaya ang Panginoon, ano yun, yung ginagawa niya? Sabi niya, nais ko kayong pagpalain. Ayokong mga anak ko ay nagugutom or yun na parati na lang patingati nga tingala or anong gagawin, hindi nila alam. Praise God. So, yung tithes natin, pag-soli po yun ng 10%. Bawa, kumita ka 100, then yung 10 pesos, itabi mo yun. Alam niyo, sa pagdating ng panahon, lalaki na po yung tithes ninyo. Sa so, una, ma 5 pesos, 10 pesos, di ba? Basta maging faithful ka, and God will continually uh, increase you. Bibigyan ka niya ng program. Magugulat sabi ko, ay, dati ang tithe ko, 10 pesos lang. Marami po nagtitestify na yun. Pero ngayon, di ba, napakalaki na po ng mga tides sila at patuloy sila nagtatides kasi nasanay na po sila. Nadisiplina nila yung sarili nila sa pagbibigay. Pero wala kang sapilitan po ito. Kung hindi niya pa naman kayong magbigay, then kausapin niyo ang Panginoon, magbasa kayo ng Bible, magpray kayo, and then God will speak to your hearts. Kasi ayaw din po ng Lord na sa lalo na sa church, di ba? Kaya sa church po natin, sa Jesus, yun, hindi po namimilit na mag tights Although sinasabi sa inyo, ang mga benefits, ang prinsipyo ng tithing at ang mga benefits na kalakip nito. Ito po ay tunay na pagsunod sa Diyos na magbalik ng ikapu sa Diyos. Kung tayo po'y masunurin, then gagawin po natin yan. Hindi po tayo nagta-tights dahil obligado tayo o matatakot kayo na sa mga sumpa kapag hindi uh, nakapagbigay ng tithes. So, wala po yun, hindi tayo natatakot. No? Ang pagbibigay ay tanda ng pasasalamat natin sa Diyos sa pagpaprovide sa atin ng mga pangangailangan natin. No? Ito po ay pagbabalik ng pasasalamat sa Diyos. Diba? Nung mga, mga kailangan tayo, nagbigay siya ng pangangailangan. <laughs> nagbigay siya ng biyaya, nagbigay siya ng finances. So, huwag ubusin lahat. Magtabi kayo para sa tithes ninyo at sa seed ninyo. Sa ganitong paraan, ay meron tayong kasiguraduhan na hindi tayo magkukulang ng dahil tayo ay nagtatanim ng binhing, tumutubo, at tandaan natin yung binasa natin kanina. Pero gusto kong paalala at mag nyo, marami pong mga Kristiyano hindi naman po sila kayamanan, di ba? Pero sila ay nagtatrabaho. At sila po ay nagtatites. Alam niyo, mga anak nila, nakagraduate na po. No, mga professional na at silang mga ret retired na, masaya po silang nagbubuhay, nabubuhay hindi sila nagkukulang, hindi na sila nai-stress, di ba? Binibigyan sila ng Lord ng kanilang retirement o mga favor ng Lord na binibigay sa kanila. Kasi mga anak nila, talaga naman pag nagbibigay din sa kanila, so ang saya na ng buhay. nang buhay pa sila nanghihingi. Pero binibigyan sila ng mga anak nila, sobra-sobra din yung mga pagpapala sa kanila. Amen. Ang Genesis 8.22, basahin natin muli. Habang nagpapatuloy ang mundo, may panahon ng pagtatanim at pag-aani. Tama po ba? May taglamig at may tag-init. May tag-ulan at may tag-araw. At may araw at may gabi. Genesis chapter 8 verse. Ilista niyo po yan. Balikan niyo kasi habang nandito pa ang mundo, dyan iikot ang prinsipyo ng pagtatanim pag-ani, pag-unlad. Amen. So, minsan pa nagtanim tayo, intayin lang natin. aad. Kasi pag nagtanim naman kayo ng butil, hindi naman agad-agad magiging puno na yon Tama po ba? kamo yung puno po sa likod ko. Nandito po ako sa Dream Campsite, ang background po natin. Yung puno na yun. Aba, ilang taon na po yan. Siguro more than 40 years na yan, pero namumunga pa. Dahil ang taba ng lupa. Okay, so nung ginagawa po itong ating uh, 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 property dito, yung ating buildings, sabi namin huwag niyong puputulin ang puno na yan. Kasi ang ganda-ganda po niya pati yung mga um, uh, leaves niya, yung mga dahon niya, napakaganda po ng arrangement at saka ang tamis-tamis ng supsuping mangga na yan. <laughs> Kaya pag binibigyan po nila ako, nako, wala na. Ang dami ko pong nakakain sa sobrang tamis. So, natutuwa po kami, hindi namin pinaputol kasi gusto nang putulin ng kontraktor para may space pa. Dabi ko, wag, -putulin ang putulin ng puno na yan. Magkakagalit tayo, sabi ko sa kanya. So, ayun po, may araw at gabi, may pagtatanim at pag-ani. Ang mga pagtatanim na ito ay para rin sa natin ito ngayon, nasa panahon natin, habang nagtatanim ka, nagbibigay ka sa church, bibigay ka ng tithes man, seed offering, alam mo, pagtatanim mo yan sa susunod na taon din na 2025, di ba? So, kailangan futuristic ka din. Kaya tuloy-tuloy ang pagtatanim mo. Kasi hindi natin alam ko anong sitwasyon sa 2025. Maganda na yung may na itanim ka para may aanihin ka. Yan ang binhi mo at tiyak ito'y tutubo. Huwag tayo agad maniniwala sa mga kumukot siya sa tithing. Kasi galit po sila sa tithing. Wala na daw tithing. Ganyan. Sa simbahan lang daw yun, Sa mga pastor lang yun. Hindi po. No? Ang tithing and offering, prinsipyo po yan ng Diyos. Siya pong nagturo niyan. Okay, sabihin mo sa kanila kung talagang kinukutsa ka, pinagtatasay mo, sorry na lang po, huli na ang lahat. Dahil napatunayang na ng Diyos sa akin, ang pagsusole ng ikapu talagang faithful din ng Panginoon. Pagsole, pero hindi tayo nagtatights, ay ng Panginoon, magkaroon tayo ng wisdom, understanding, na umpisahan po natin ang sighting natin. Huwag kayong manghinayang dun sa ibibigay niyong tights. Kung nakakuwita kayo ng 1,000 pesos, 100 itabi nyo na yon yung po yung tithes nyo. And then, magbibigay kayo ng seed, ng offering, di ba? So, yan po ay insurance na rin para sa ating mga pamilya, sa ating mga anak na sila ay maging, you know, mainam na mga tao. Habang sila ay tumatanda, meron din silang pinagkatandaan. Di ba? So, last Sunday ay atin uh, tinalaga natin, no? Uh, na kung ano ang layunin ng binhi <coughs> o buto. <coughs> Bakit may binhi? ito ay para lumago. Number one, lumalago po yan. Okay? So, sa kanyang sarili, lumalago po yan. Basta itinanim siya. Magmamature po. Ito ay magmamature. Ito ay uusbong. Magkakaroon ng bunga. At magparami. Ang binhi, ang isang binhi, gusto niyang magparami siya. Hindi lang, nagtanim ka na isang binhi, ang, ang iyong, ang iyong, ah, uh, isang binhi, nagtanim ka na isang Buto ng mangga, alam nga namang ang laki-laki na nung puno nung mangga. Isa lang ang bunga. Ay, hindi po. Makikita niya yung mangga na yan. Nakikita niya sa likod ko. Yung mangga na yan, tiklis-tiklis po kong mamunga yan. O, minsan magpunta kayo sa, sa dream camp sa ganitong panahon. Ako, ang dami pong bunga. Yan. Yeah, so, ang seed ay nagmamultiply. We don't know how it happens but it multiplies. Magdanim ka ng isa, aanihin mo mas marami kesa sa isa. O, sige po, pagpapatuloy po natin ang usapang seed sa susunod na Webes, kaya huwag kayong mawawala dito rin sa programa ninyong Thursday Celebration. Pakishare po sa ating mga kaibigan, kamag-anak, katrabaho, ang programang ito kung kayo po ay na-bless ngayon. At huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. sa ganun ay lalo pong lumawak ang reach natin sa internet at sa buong mundo. Kasama kayo dito. Thank you, Lord. So ngayon po ay dadako tayo sa panalangin ng kaligtasan. Ang bawat isa sa atin na nangangailangan ng kaligtasan. Dati po kasi noon sa ating unang magulang ay naisanglat tayo no, sa kadiliman. Kaya pero ang plano ng Diyos ay iligtas tayo mula sa kadiliman. Ayaw niyang magpatuloy even yung buhay natin doon sa impyerno. Ayaw niya yon Kaya ang ginawa ng Ama sa Langit, pinadala niya ang kanyang bugtong na anak na si Kristo. Na kung sino man ang manampalataya kay Kristo Yesus ay magkakaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yan po yung inagaw ng kaaway. Yan po yung ninakaw na no? yung buhay na walang hanggan. Pero dahil kay Kristo, ito po yung nare-restore sa atin, nagkakaroon tayo ng buhay. No? Kahit mamatay ka dito sa flesh, di ba? buhay ka pa rin. Yung spirito mo ay buhay. At yun po ay uuwi na sa tunay nating tahanan. However, kapag nireject naman natin si Jesus Christ, eh wala rin naman siyang magagawa. Ayaw mo eh. So, iba po ang pupuntahan ninyo doon po sa dagat-dagatang apoy. Maliwanag po yan na sinabi sa Biblia para warning natin. Hindi mo sa, ay hindi ko alam yan, absent ako noon na. Ah. Pero malino po yan sa Biblia. Sabi po sa Romans chapter 10, 9 and 10, sapagkat kung ipapahayag ng iyong bibig, Si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang magmuli ng Diyos sa mga patay, ay maliligtas ka sapagkat ang tao ay nananampalataya ng puso sa ikatutuwid at ginagawa sa pamamagitan ng bibig ang pagpapahayag sa ikaliligtas. Mga tiga Roma, chapter 10, 9 and 10. Ito po yung simpleng paraan kung kayo po ay nakarinig ng gospel ngayon, ng salita ng Diyos at ito po ay tumimo sa inyong puso. Ayun ay, pala yan, totoo pala yan. Sabi po sa Biblia that if you confess with your mouth kung ipapahayag mo sa bibig mo na ang Panginoon sa so Kristo, ay Panginoon at ikaw ay nananampalataya sa iyong puso na ang Panginoon has raised him from the dead, the Father has raised him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness and with the mouth confession is made unto salvation. Romans 10. Nine to ten. So may kinalaman po ang puso natin at ang bibig natin. Kung ano pinapaniwala mo sa puso mo, inilalabas mo rin yan sa bibig mo. At tayo po ay nananampalataya na binigay ng Panginoon sa so Kristo ang kanyang buhay para sa iyo at para sa akin. Nang sa ganun, ma, ma, mawasak na yung mga sumpa ng kahirapan, sumpa ng confusion, sumpa ng malalalim na problema, sumpa ng sakit. No? kamatayan sa ating mga buhay. So, I believe that itong araw na to ginawa ng Diyos para sa iyo upang ikaw ay makapag na tanggapin ng Panginoong Jesus sa iyong puso. Paniwalaan mo ang ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Kung ready ka na, tayo ay mananalangin. Sumunod ka sa panalangin ito, sabi mo, Ama, sa pangalan ni Jesus, ako po ay lumalapit sa iyo. Humihingi po ako ng kapatawaran, Panginoon, sa lahat ng aking mga kasalanan. Forgive me, Lord. Wash me, Lord, with your precious blood. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Lord, ako po'y nagtitiwala at sinasabi ko sa aking bibig, mula sa aking puso, na ikaw, Heso Kristo, ang anak ng Diyos. Ikaw ay nagkatawang tao, namatay sa krus ng Kalbaryo, sa so, dapat pagkalipas ng tatlong araw, ikaw ay nabuhay na muli at buhay kailan paman. Salamat po, Panginoon, sa kabutihan sa akin. Thank you, Lord, na Nahanap mo ako today, Panginoon oh God. Salamat, Panginoon. Pagkakatiwalaan kita sa buong buhay ko. Sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. Well, kung ginawa mo yan, then something happened to your life. Nalipat tayo mula kadiliman sa liwanag. At dahan-dahan mo yang may experience. So, suggestion namin sa iyo ay kumuha ka ng Bible mo. Magbasa ka. Ang uh, ng New Testament Bible, umpisan mo sa Gospel of John. Okay, K1. Okay, basahin mo yon. Pag maintindihan mo anong nangyari sa'yo. Kung sakasakaling wala kang Bible, just in case, no? wala kang Bible, then we will send you a free copy of the New Testament Bible. Padadalang ka namin, kahit saan lupalob ka ng Pilipinas, padadalang ka namin ng libring sipi ng Uh, bagong testamentong Bible, the New Testament. Para meron kang mapagbulay-bulayan kasi ang salita ng Diyos ay mga binhi din po yan na maitatanim sa ating puso. Kung wala pong binhi ng salita ng Diyos ang ating puso, ako tuyong-tuyo po yan. Tsaka madali tayong mapasok sa malalaking problema. So, we suggest na uh, magbasa po tayo ng Bible kung may Bible na kayo. New Testament, umpisaan nyo. And then, Basahin nyo po yan araw-araw. Nasa ganun kayo ay lumago, kayo maging malakas. And if you want to get in touch with us, then please get in touch with us. We will help you. Kung meron kayo hindi maintindihan or so may paliwanag, then we will try to help you. And isa pa po, maganda na meron kayong pupuntahang fellowship or gathering ng mga believers of Christ. Di ba? Maganda po yung makita ninyo ang practice ng presence of the Lord sa awitan pa lang. Naroon na yung presence of the Lord, sa so preaching of the Word, naroon na po yun. Di ba't ba? may pagkakataon tayong magtanim, dala, dala natin yung mga. So, it's a wonderful day, no? Every Sunday sa ating pagsasama-sama. So, I'm inviting you to come. Diba, wala ka pang ibang Christian Church na pinupuntahan, then come to JCSGO. Ang address po natin is 156 15th Avenue, Cubao, Quezon. City. 9 in the morning po 'yan nasa Barangay San Roque dito po sa Cabao. Napakadaling uh, makita po 'yan. Okay? Across lang kami ng uh, Union uh, Square Condominium. Amen. Tayo okay, sa so magkita-kita po tayo. God bless you. Magkamayan po tayo sa Sunday. Importante po ito sa paglago natin bilang Kristiyano. Hindi po tayo pwedeng mag-isa lang or naka-online lang tayo all our years, di ba? Maganda po yung nakikipag-ugnayan uh, uh, tayo sa mga believers, di ba? Ang lalakasan ng faith po niya, makakahaba mahahaba po tayo. Now we go to the overflow of the Holy Spirit in our lives. Isa pa rin gift sa atin ng Panginoon. Na no, pag-akyat niya sa langit, uh, sinabi niya sa mga sa mga disipulo, ako ay babalik, mag-iintay kayo, di ba? Pero habang kayo nag bababa ang banal na spirito. The Holy Spirit which is co-equal with God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Siya po ang, ang Diyos sa ating mundo ngayon. The Holy Spirit of God. Amen. So, bilang isang Kristiyano, ay maari po tayong mag-overflow ng Holy Spirit o mabautismoan ng banal na Spirit. Kailangan po natin yan sa buhay natin. Although maraming Kristiyano ang wala pa po nito, pero kung ito hihilingin mo sa Panginoon, ibibigay niya sa iyo. Kailangan, kailangan po natin yung lakas na yan no? pag araw-araw nating pamumuhay. Huwag tayong mayabang. Hindi ko na kailangan yan. May word of God naman ako. Or kristyano naman ako, I don't need the Holy Spirit. Wala nang Holy Spirit, nasa langit na. Sino may sabi sa'yo? Andito siya hanggang sasamahan niya tayo hanggang sa pag-akyat nating lahat sa langit. Okay, so sabi po dito sa verse na to binautismohan ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisi. <clears throat> Ngunit may isang darating na kasunod ko. Mas makapangyarihan siya kesa sa akin. Hindi, hindi ako karapat dapat na maging alipin niya. Babautismohan niya kayo sa banal na spirito at apoy. Mateo chapter 3 verse 11. Ito nga si Jesus Christ, di ba? Yung mga panahon na yon, wala silang baptism the Holy Spirit. Ang ginawa ni Lord, naglayhan siya sa kanila. And they got baptized in the Holy Spirit. At dumating lalo yung malakas na dating ng Holy Spirit nung Day of Pentecost. Okay, yung Day of Pentecost, um, sila po ay nakatanggap ng kapangyarihan ng banal na spirito ang mga disipulo at lahat ng mga sumusunod kay Kristo. At siya ay nangyayari pa, kagaya ng Sid. Yan ay nangyayari pa sa panahon natin ngayon, 2024, 2025, at sa matapos na ang mundo, habang naririto tayo, habang naririto ang banal na, spirito din, nagbabaptize po siya, nagpupus po siya, at nag-overflow ang kanyang kapangyarihan. Kailangan po natin ng gabay ng banal na spirito, at sa salita ng Diyos, pag nagbabasa po kayo, makikita nyo may mabubuhay ng mga salita sa inyo. Kunin nyo po yon para sa inyong kalakasan. Sa mga matitinding sitwasyon ng ating buhay, tumawag po tayo sa banal na espiritu, he's the helper, tutulungan niya tayo, he's the comforter kung kayo po ay malalim ang inyong pagluluksa, ang inyong kalungkutan, then as the holy spirit, he will comfort you. And He will give us wisdom, understanding, para sa buhay natin at maging matino ang takbo ng ating. May tayo nagkakaligaw-ligaw. Minsan kay Lord ka, minsan wala. Pero pagkasama mong Holy Spirit, inuturuan ka niya. Ito, ito anak ang tamang gagawin mo. Ito ang babasahin mo. Amen. Praise ka sa malaki po So, paano natin matatanggap ang kapangyarihan ng banal na spirito. Nung tinanggap po natin si Jesus Christ, sumama na po siya, nandito po siya sa ating kalooban. Okay? Sa bandang tiyan. Okay? Ang sinabi po ng Biblia, kung nanaisin natin ang overflow, naisin po natin yan. Okay? At uh, uh isurrender na po natin lahat. Baka may mga natitira pang mga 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 bagay sa puso natin sa buhay, hindi natin mapakawalan. Hindi tayo makapagpatawad para sinisisi natin para sa sarili na sinisisi natin ng Diyos. So, it's now the time to surrender. Isurrender, surrender, tapos na easy natin na magkaroon tayo ng kapangyarihan ng banal. Dalawa lang, ang hindi, hindi po mahirap yan. Kunais mo ng kapangyarihan ng banal na spirito ninyo. Sige po, tayo mananalangin, tayo magsasurrender at alam nyo po ba, may bonus pa yan. Okay? Pag nag-overflow yung Holy Spirit, bibigyan niya tayong leng lengguahe para sa ating panalangin. Ang panalangin na to, hindi naiintindihan ng kaaway kahit anong tinig niya. Hindi siya hindi niya may kasi language, prayer language natin to, specific para sa Okay, ito yung pakikipag-ugnayan mo sa Panginoon. When you speak in tongues, pray in tongues, direcho yung prayer mo sa Panginoon. Kahit gusto mong nakawi ng kaway, hindi mo, pray ka, Lord, kailangan ko ng bigas. Nako, narinig na, hindi mo yan, aalisin yung mga bigas sa'yo. Pero when we say, hula masakaya, lama sa sabi mo, Lord, kailangan ko ng mga provision mo sa aking buhay. Then, you know, the Holy Spirit will bring the prayer the throne of God and then the Lord will bring the answer by the power of the Holy Spirit sa iyo. So yun po ang nagiging tulay natin ngayon sa ating panalangin, ang kapangyarihan ng banal na spirito. Okay, so kung sino man sa inyo ang gustong tumanggap ng uh, overflow ng Holy Spirit sa mga buhay niyo, sundin niyo lang po ang panalangin ito and then I will minister the baptism of the Holy Spirit. Kahit po sa internet, walang imposible sa Diyos. You can receive your prayer language, you can receive the overflow of the Holy Spirit in your life. Father, in the name of Jesus, salamat po o oh Diyos sa mga tao nakikinig ngayon at Lord, na-steer up ang kanilang spirit na, na buksan ang kanilang pag-iisip na kailangan namin na kailangan nila sa bawat isa sa amin, kailangan na ng kapangyarihan ng banal na spirito, lalo na kami ngayong mga nakatira sa mundong ito. Salamat po, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, may po kami ng pagsesearch mo, Lord, pag uh, uh, tingin mo, Panginoon, sa aming mga kalooban, Lord, kung meron pang mga nakasiksik doon ng mga uh, sama ng loob, Lord. we surrender this thing. Sige po, magpatawad kayo. I-surrender niyo po yung mga pinangahawakan niyo sa buhay niyo na hindi niyo mapakawalan. Yung takot niyo, yung nakaraan ninyo, parang hindi niyo mapakawalan. Sige po, pakawalan niyo yan. At sabihin niyo, Panginoon, I surrender everything. Yung pangalawa po is naisin niyo, Lord, I desire the baptism of the Holy Spirit. Salamat po, Panginoon. Amen. So kung ready na po kayo ngayon, dinisir nyo, render ninyo, then we will go for the prayer in tongues. Okay? Sabay po yan. Okay? Mararamdaman ninyo may mga syllables na ibibigay sa inyong Panginoon sa isip nyo, sa puso ninyo. Ilalabas nyo lang sa bibig nyo yan. Bawa kung syllable na da, da da. Parang maliliit na bata nag guubis sa magsalita. da da da. Mama, mag. Ilabas nyo po. Huwag kayong mahiya. Lakasan ninyo. Tapos tuloy-tuloy pa magde-develop yung prayer language ninyo. Amen. So magready na po tayo. Ama sa pangalan ni Jesus, salamat po Panginoon sa bawat nakatunghay ngayon at nagnanais ng overflow ng banal na spirito sa kanilang mga buhay. Lord, ito yung mga Kristiyano, Panginoon, mga followers of Christ, Lord. Followers mo sila, Panginoon. Nanais, Lord, ng kapangyarihan mula sa iyo, Panginoon. And today, Lord, we minister, oh God, Lord. Bab baptize them, Lord, with the Holy Spirit. Let the Holy Spirit, Lord, overflow, Lord, sa kanilang mga puso. Let the overflow in the name of Jesus. Let there be an overflow right now in Jesus' name. Open your mouth. Magsalita ka. Ilabas mo ang language na binigay sa'yo ng Panginoon. You'll never be the same again. Hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang banal na spirito sa araw-araw mong pamumuhay. Amen. So, pagpatuloy mo yan, mag-speak mag in ka sa morning, sa evening, sa kung saan ka man may time na mag pray don't forget, priority mo yung pagpe-pray sa Holy Spirit. Sa so, umaga pa lang, pagising mo, hula mas sa kandariya, mas siya. Good morning, Lord. Diba? Tapos mag-pray in tongues. You have it. Sino man ang nakatanggap po sa inyo, will you kindly lagay na lang sa chat box natin na nakatanggap ako ngayon ng kapangyarihan ng banal na spirito. Na-release yung kapangyarihan sa akin. Salamat po, Panginoon. Amen. So, God bless you. And we hope na makarinig kami sa inyo kung may mga tanungan kayo. Text nyo lang kami or chat nyo lang kami or you can go to our website. Okay? Thank you, Lord. So, ngayon po ay dadako na tayo sa prayer for healing. No? Uh, during Webes po, nagpe-pray po tayo. Ang sabi po ng scripture at ng Biblia, si Kristo ang umako sa mga kasalanan natin upang ipako siya sa krus para iwanan na natin ang buhay na makasalanan at mamuhay ng matuwid. Dahil sa mga sugat niya, gumaling tayo. Para tayo mga tupang naligaw noon, pero nakabalik na tayo ngayon sa Panginoon na tagapag-alaga at tagapagbantay ng ating buhay. Unang Pedro chapter 2 verses 24 to 20. Five. Amen. Sabi po sa wikang Ingles, Who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. For you were like a ship going astray, but have now returned to the shepherd and overseer of your souls. First Peter 2, 24 to 25. Sa pamamagitan ng mga sugat ni Jesus na tamu niya sa krus ng kalbaryo, ikaw at ako ay nagkaroon ng kagalingan. Kung sino man ang may sakit sa inyo, mananalangin po tayo. Ama sa pangalan ni Jesus, pagalingin niyo po sila, Panginoon. Touch them, Lord, dear Holy Spirit. Thank you, Lord. Sa pamamagitan ng mga sugat na tinamo mo sa krus ng kalbaryo, siya ay gumaling na kami ay gumaling na. Pag hindi natanggap po namin yan, in the name of Jesus, yung mga tumors ninyo, yung mga cancer cells, in Jesus' name, si natin yan at pinapalaya sa inyong mga katawan. The blood of Jesus be upon you. In the name of Jesus, we pray. Amen. So patuloy po kayo magpasalamat sa kagalingang natanggap nyo sa Panginoon. Ngayon naman po dadako na tayo sa isang napakalaga parte ng ating uh, programa, ang pagkakataon nating magtanim. Okay, dito po sa programa ito, sa pamamagitan ng online giving, nakakapagtanim tayo. Sabi ni Pablo, the seed also talks about the financial seeds. Diba? Kailangan, may, kasi kung nagtatanim ka ng pera, anong aanihin mo? Di pera, di ba? Ano Tatanim ka ng pera, hindi ka aanin ng mangga. Okay, ang mangga, binili mo ng pera mo. Ang sabi po dito sa Biblia, But this I say, He who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. Kalawang, the 2 Corinthians 9, Chapter 9, verses 6 to 7. Sa wika, ating wika, tandaan ninyo ito. Ang nagahasik ng kaunti ay umaani ng kaunti. At ang nagahasik ng marami ay umaani ng marami. Ang bawat isa sa inyo ay magbigay ng ayon sa sariling kapasyahan. Nang walang pag-aatubili at hindi sa pilitan. Dahil mahal ng Diyos ang mga nagbibigay ng may kagalakan. Pangalawang Korinto, chapter 9, verses 6 to 7. Praise God! So, mahal ng Diyos. Mahal ng Diyos ang mga nagbibigay ng may kagalakan. So, be a cheerful giver. Diba? Kasi alam mo kung saan patutungo yung seed mo eh. Alam mo eh, ang seed na yan lalago. Tama po ba? Kasi yan ang law of uh, planting and reaping, of sowing and reaping. kapag tinanim mo yan, lalag, alam mo yon. Misa, kailangan mo lang mag ng sandaling panahon or mabilis na panahon. Tutubo agad dyan at mamumunga. So, tayo po ngayon may pagkakataong magbigay sa ating gawain dito sa programang Thursday Celebration through online giving. Okay, meron po tayong mga um, announcements sa ating online giving. Maari po kayong magbigay sa iba't ibang mga bangko na uh, pwede nating paglagyan niyan. Okay? Kagaya po ng China Bank, ang, ang ating pong account the Minister of JCSGO 11300005605. Pwede rin po kayo magbigay through the Metro Bank or oh, the Minister of JCSGO 473 Meron din po tayong account sa Union Bank, the Minister of JCSG 0001500028404. And of course, na yung madali pong padalhan ng ating mga offerings and gifts ay sa si GCash. Na sa pangalan po yan ang ating accountant na si Gary Tolentino. Okay, lahat po yan ay pupunta yan sa, hindi kay Gary, kundi dito sa Thursday celebration natin at kung Sunday dun sa ating Sunday celebration. Ang Gcash po natin ay 0915064744. Salamat po ng marami sa inyong partnership sa ating gawain dito pag Thursday celebration. Parami para parami ang nakikinig, parami ng paring nanonood, hindi lang dito sa ating bansa, kundi sa labas ng ating bansa. And I want to invite you on Sunday. Kita-kita po tayo sa Sunday para po sa ating uh, Buhay na buhay na Sunday celebration Mar mararamdaman niya yung presensya ng Panginoon at ang pag-ibig ng Panginoon. And of course, on August 2, may sambo na lang po 'yan, di ba? August 2 ay dadaling, dadating po si Reverend Josaphat, gifted po siya sa healing, the gift of healing. So magkakaroon po ng healing rally dito sa August 2. Sa JCSGO Sidom alas 5 po ng hapon. Libre po ito. Dali niyo po yung mga kaibigan niyo, kamag-anak nyo may sakit. Okay? sila po ipag pray ni Reverend Yosafat, gifted with healing. So maganda pong makarating tayo doon. Samahan po natin yung mga may sakit. Amen. Salamat po. At kung kailangan niyo po ng sasakyan, titignan namin kung may mga grupo po kasi ng mga sasakyan na maghahatid at susundot hatid sa mga may sakit dito po sa Metro Manila. Ngayon naman po ay inaasahan ko na kayo po ay na-bless. So kung na-bless po kayo, i-share nyo naman po ang programa natin. At mag-subscribe po kayo kung di pa kayo nakasubscribe. At of course, i-like ninyo. Maraming maraming salamat po. Tayo ngayon magsasara na sa panalangin. Pagpalain kayo ng Panginoon, ipakita ng Panginoon ang kanyang kabutihan at awa sa inyo, at malugod ng Panginoon sa inyo, at bigyan niya kayo ng mabuting kalagayan. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Lord, maraming salamat, Lord, sa pagtitipon namin ito sa cyberspace. Lord, ang mga pagpapala mo, Lord, ay walang limitation kung saan man sila naroroon. Lord, nakikita mga puso namin, kailangan ka namin, Lord. Kailangan ka namin sa bansang ito. Kailangan ka ng aming pamilya, Panginoon. Kailangan namin, Panginoon, ang tustos mo, ang pagtulong mo sa amin, O oh God. Salamat po, O oh Diyos, na hindi mo kami tatalikuran, Ikaw ang Diyos na parating nariyarihan. Nari Salamat po, Lord. Binibigay po namin sa lahat ang papuri, ang paghanga, Panginoon, ng pag-ibig sa iyo lamang. Sa pangalan mo, Panginoong Yeso Kristo, Amen! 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 Salamat po sa pagtunghay niyo ngayon. Hanggang magkita-kita po tayo sa susunod na Thursday. Dito lamang po sa inyong favorite program na Thursday Celebration. God bless you and bye-bye!